Barometro ng maraming Pilipino kung gumaganda ang estado ng ekonomiya ng bansa ay ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa palengke. Bago pa pumasok ang taong 2021, ang Philippine Statistics Authority o PSA ay nakikita na ang mabilis na pagsipa ng presyo ng mga bilihin. Na kung saan, buwan pa lamang ng Nobyembre ng taong 2020, ang isa sa pinakamalaking may ambag ng inflation ay ang presyo ng mga pangunahing bilihin tulad ng gulay at karne. Ang pangunahing dahilan ng pag-angat ng inflation sa buwan ng November 2020 ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ito ay dahil sa pagtaas ng presyo ng gulay gaya ng sibuyas at kamatis sa antas na 14.6%. Mula sa 3.3% na inflation noong November, umakyat ng 3.5% inflation rate ang buwan ng Disyembre. At kapuna-puna rito ang area outside National Capital Region o NCR ang nakaranas ng mataas na inflation rate na nasa 6.6%, kabilang na ang Bicol Region o ang Region 5 and 2. Na isa ito sa mga pangunahing tinamaan ng magkakasunod na bagyo sa huling quarter ng taong 2020. Ayon kay DTI Region 3 spokesperson Warren Serrano, hindi na ito nakapagtataka dahil sa sinapit na kalamidad ng mga itinuturing na lugar na food basket ng bansa. Ano ho sa tingin nyo bakit area outside Metro Manila is mas mataas ho yung o mas mabilis ho yung inflation? Well, palagay ko outside of NCR, yung ito yung mga areas that were affected by the ASF, yung mga agricultural areas that were affected not only by the typhoons. Halos lahat naman ng regions ay naapektuhan, pero mga areas outside of NCR, palagay ko maraming mga produkto na nakulangan ng supply. Mula sa 2.4% noong Oktubre, 3.6% ng Nobyembre hanggang 4.5% ng Disyembre na inflation rate ang naramdaman naman sa gitnang Luzon. Bagamat may mga natatanggap rin umano ang DTI Region 3 ng reklamo ng mga consumer sa biglang pagtaas ng presyo ng mga bilihin nitong Pasko at Bagong Taon. Ayon sa ahensya, ang pagsipa ng presyo ng mga pangunahing bilihin ay nakadepende rin anya sa taas ng demand dahil lahat halos ng maraming Pilipino ay naghahanda tuwing Pasko at Bagong Taon. For Noche Buena products in general, merong 10 items lang na naghingi po sila ng additional price increase. Yun lang, but other than that, hindi po pinag-uusapan po ng DTI na yung mga food manufacturers na yung kanilang price level ay parehas din. Ang tama ng African Swine Fever o ASF sa livestock industry o mga babuyan sa Central Luzon na pangunahing supplier ng karne, gayon na rin ang off-season ng gulay at nasa lantang pananim ng mga magsasaka ang posible umanong mataas na inflation rate sa mga agricultural products sa Central Luzon ang nakikita ni Director Chris Pulo Bautista ng Department of Agriculture Region 3. Nasa off-season talaga. Kamatis, off-season yan. Ang main season yan is dry season eh. Ang onion at saka garlic nagtataniman pa lang ngayon. So expected talaga na matataas ang presyo niyan dahil doon sa supply. Samantala, sa pag-iikot ng news team sa ilang pamilihan sa Angeles City, mismo ang mga tindera at bagsakan ng produkto ramdam umano ang inflation o pagtaas ng presyo. Yung repolyo, yung November, magkano lang, 30 ang kilo. Yung Pasko biglang naging 100 mahigit. Sa mga major commodity groups ng inflation sa huling buwan ng taong 2020, ang food and non-alcoholic beverages na mula sa 4.3% nitong November ay sumipa ito sa 4.8%. Ang transportasyon na 7.6% na umakyat sa 8.3% na inflation rate. Sunod naman dito ay ang serbisyo sa medical na mula 2.4%, tumaas ito ng 2.6%. Paulo G. Santos, CLTV News.